It's time for another adventure at nandito na ako guys sa Mount Pulag! Yay! Time check is 12:26 a.m. and we're getting ready for our hike to Mount Pulag. Hi! We're hiking Mount Pulag. Say hi guys. Say hi. So sila po ang mga kasama ko sa videos. So ayan. Good luck sa amin. Pulag Bears muna. We're here sa Ranger Station. We're here at Camp 1. We're here at Camp 2 sa Mount Pulag at malamig na dito sa grassland. It's time for another adventure at nandito na ako guys sa Mount Pulag! Yay! Babalik sa Mount Pulag.